Kaya yung gawas eh. Ikaw okay ra ko kuha kong shots inyo? Mayong udto mga amigos. Grabe ka init mga amigos eh. Ang gawas ko mga amigos kay misag bandar pa will take pan mga amigos. Mapilgi na ko ang kainit. Musaka di sa kong ulo ba. Grabe ka init mga amigos. Muna ning gawas ko ron. Grabe ka init yun. Relax sa dire. Relax. Ulag ta dito sa gawas mga amigos kay nagduwa dito mga skateboard, nag-skater ba? Skating. So, tanaw ta nila dito. Kaya yung gawas eh. Kasi yung gawas. Ay, Momol! Gawas dan? Kabling mo rin. Oo. Gawas dan sa sod. Nara. Maribag deh. Huwag ka na malingkod. Gimana yung bag? Gimana ang bag? Oo. Kapit ako, huwag ka na malingkod. Okay. Ikaw okay ra ko kuha kong shots inyo? Kaya ako i-upload. Okay ra? Pwede ra. Mag-video lang ko ha. School live ah? Yeah, film me daw kuya. Bak kamoy. Bak kamoy.
Ano ba kayo? Flipper? Tayo, malo. Nagpuway pa sila mga amigos. Istambay tayo rin sa gawas kay hangin niya tanasad ka sa skateboard. Saka sila mga amigos. May babae ng mga lalaki. Sa skateboard sila. God. Ano ba yun?